kanina, syempre, ang usapan namin ni Princess tungkol sa echas, di ba? Ngayon nagkwento ako. Sabi ko sa kanya, naalala ko nung na echas na ako, nasa bus ako nun. Kasi, Pasko yun, namatin ako ng isang Christmas party. Pagkatin ko, kain ako ng kain. Hindi ko inisip na biyahe ko nung gabi na yun. Kain. Diretso ako sa bus. Sa Victory Liner. Tapos pagdating ko sa Victory Liner, di tulog, nagising ako sa NLEX. Ang sakit ng tiyan ko. Punta ako sa driver. Ganun. Pwede mong itabi. Taintain na ako sabi ko. Pag ganun hindi pwede. Sige sir, sa Cubao na lang. Bus ba? Bus. Oo. Yung sinasakyan ko sa Victoria yung CR eh. Kaya mas maganda yung Solid North. Kasi may CR. Kaya nag-Solid North na ako. Tayo ako. Pag, alam mo yung, yung dulo na lang yung puwetan mo sa upuan. Sunok ng laway. Tapos jacket ka kasi parang lamig na lamig ka. Yung mga pawis mo na tumutulo dito, nasa mo lamig na lamig ka eh. Pagdating sa Cubao, dali-dali ako sa CR. Saglit lang ha. Nantay ka. Oo, nantay ako. Punta ako sa CR. Ay, nakakaya dun sa mga... Oo. Yung mga... Hindi, may mga bababa kasi sa Cubao nun eh. Diba pag Victory Liner, bababa sa Cubao. Pagkapunta ko ng CR, kumuha ko ng tabo, may tabo, tubig. Tapos, nechas ko na. Ngayon, walang tissue. Siyempre, yung tabo, pang basa mo lang konti. Nag-iisip ako ng pamunas. Kinuha ko isang medyas. Sabi ko, goodbye, socks. Binasa ko yung medyas ko. Ginang ko sa yun. Tapos baliktad kang ganun. Tapong ko. Umakit ako ng bus, kanan lang yung medyas ko. Usapang tayo kami ni Princess. Kaya sabi ko kay Princess, may dalawang bagay akong hindi ko iniiwanan pagka bumabiyahe ako. Number 1, medyas. Number 2, yung belt. Ba't yung belt pa? Nung taing-taing na ako, hinikpitan ko yung belt ko eh. Pwede lalabas. Nakakasalit ka niyan. Hinikpitan ko belt ko eh. Tapos yung medyas. Dalawang bagay. Yun, kaya mas sulit yung yung Solid North kasi di ba may CR sa taas. Kahit 100 plus lang naman yung gap, di ba? 450. So, Victory Liner, papuntang Pasay. At least yung Solid North na papuntang Pitex, may CR na. Para kung sakaling ganun emergency. Diba? May tissue pa yun sa loob, di ba? Tissue, saka may sabon, hand wash. Okay na okay, di ba? Tuloy ko. Kwentong tae.